Yun, second session po dito sa bahay ni Sir Jonathan po. Okay na. Si Thor sa kasano. Samahan nyo kami, shoot natin. Huwag ka lang mahuhulog. Kapag nariyang ka, ako'y nawibigla. Huwag ka lang mahuhulog. Kapag nariyang ka, ako'y sumisigla. Ayun, second session. Tabutan na tampol. Dito, tampol. Krit. Isang ano na siya. Tigit. Grabe. Isa mo niya. Ang taklaw ah. Ang saan naman mo yun po niyo? Yung moment si Sir. Kasi naman si... Yung tali naman po, nasa ka. Okay na. Huwag mo binilay, hindi na. Karena nasa kasi. Tinakpan mo. Load. Malapit kong kaso na to. Exotic pero pag bumayo alam. Parang walang katawan eh. Exotic. Ang bigat-bigat na sinulong daw. Alam mo, puro sitso lang eh. Ulundag lang ang ano man. Bigat-bigat mo kasi. Minamani mo lang. Alright, laking load ba? Si Thor. Si Turok. Sabi, mababa niya. Ang bagay, pero gawa. Kalusog namang lower. Ito yung asong lower. Sabi ni. Lower na mga gapo. Okay. Tanya tulaya ko kasama niya. Alis na doon. Ang tim-tim ang kalabat. Dan yung laso ka lumay kinahan. Ganun ko siya. Scout. Bubo ka. Ang dalagin malaw. Nagka-film malaw. Okay, sakin eh. Dalagin malaw. Kakakinto, kondisyon pala ko. Ni amad kalikot ko ay ni dapat ko kila hukumit. Alright, low. Tiniklas. Yan eh, sabay yung pulit na buli yun eh, si Turok. Si Thor. Bagat. World. Sa Yan. wala ka. Ay, para may mamay studio. Kaya kaya mo na anak ko yan. Nagit na ulit yung banit. Parang nung kita nito. Yan na! Pagsisinggawan tayo na. Tagdagdag. Pagsisinggawan tayo na ni. Yan! Pinicture ng Giovanni sa TV. Kali yan rin Giovanni. Dribble. Kailan ito? Pag-iwan naman ito. School lang manalo si Data. Kami ay silaging ko.
away. Inang to. Sir, arap yung pala, tapos na rin na kami.